Welcome to Donmar TV News Channel. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. It's 12:30 in the afternoon here in the Philippines. Uh it's Sunday ngayon. Happy Sunday sa inyong lahat. May uh, ibabalita tayo tungkol kay Paul Soriano, okay? Trending ito ngayon sa social media, itong tweet ni Paul Soriano, no? umani ng sarit-saring reaksyon itong tweet ni Paul Soriano, isang presidential advisor on creative communication ni Presidente Bongbong Marcos tungkol nga dito sa APIC CEO Summit 2022. No? So alamin natin yan kung ano ang tweet ni Paul Soriano na marami ang uh, marami ring nagugustuhan ang kanyang tweet, marami ring hindi sang ayon na mga mga maya natin. Alam naman na kung sino 'yon, 'di ba? Yung mga dilawan. Ang alawan nating pag-uusapan ay itong si uh, ito. Teka muna. Planong ah uh, itong si General Bantag, no? Itong si General Bantag DOJ Remulla may plano na irekomenda itong si uh, General Bantag i-recommend niya kay PBBM na tuluyan na itong alisin sa pwesto bilang Director General dyan sa Bilibid oh, yan ha so ito yung dalawa nating pag-uusapan ngayon okay uh, ewan ko ba kung bakit itong si Rimulya ay atat na atat na matanggal na talaga ito sa pwesto si General Bantag bilang bilang director, director general dyan sa Bilibid okay? or sa Bucor. Okay? So yan ang dalawa nating pag-uusapan ngayon. Guys, uh, bago natin yan itatalakay, help me na i-like at i-share itong video na ito para kakalat ito sa taong bayan sa ating Facebook at YouTube. Ready? Sabay-sabay tayong mag-like and share. 1, 2, 3, go! Thank you very much. And also guys, uh, please subscribe and please follow, okay? I consider na i-follow subscribe ang ating Facebook at YouTube para lagi kayong updated sa mga balita natin. Okay? Sabay-sabay tayong mag-follow and subscribe. 1 2 3 go. Thank you very much. Okay, so let's move forward sa ating uh, first topic. Okay? Ito'y tungkol kay Paul Soriano Trending na trending ito ngayon sa social media Sa Twitter, na alam naman natin yung Twitter Marami dyan na mga haters ni Presidente Bongbong Marcos no Trending kasi yung uh, tweet ni Paul Soriano no Umani ito ng maraming reaksyon Merong nagustuhan nila yung tweet ni uh, Presidential Advisor Paul meron ring mga mga sumakit yung dibdib. si <laughs> itong si Paul Soriano no, kung matatandaan nyo, siya yung itinalaga ni Presidente Bongbong Marcos bilang presidential Advisor on creative communications, okay? Ang tweet ni Paul Soriano ay tungkol dito sa APEC CEO Summit 2022. Na alam naman natin na noong nakaraang araw, uh, bumuounta ito, uh, umalis ito sa bansa itong si uh, presidente Bongbong Marcos para inmeet yung mga leaders natin dyan sa buong mundo dito nga sa APIC CEO Summit 2022. Okay? So tingnan natin yung uh, post ni Paul Soriano. Okay? Tingnan natin at magre-react tayo dito. Ito yung post niya. Yan. Okay? Sabi dito sa kanyang post sa kanyang Twitter. Ito yung post ha. The best politics is performance. President Bongbong Mark uh, President Bongbong Marcos hashtag #PBBM #APIC2022 All Filipinos should be proud that we have a president that is performing and performing well on the global stage. Mm. So sa oh ita, itatagalug ko ito ha sa ating language para maintindihan lahat ng mga nanonood dito. Lahat raw ng mga Pilipino ay dapat ma-ma-proud sa ating presidente na magaling ang kanyang performance sa uh, uh, intablado ng buong mundo, okay? yan ang sabi ni Derek Paul Soriano, okay? ngunit uh, umani ito ng sarit-saring reaction, hmm? so para sa akin tama nga naman si Paul Soriano dito, hmm? the best ang, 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 the best political is performance which is ipinakita ni presidente Bongbong Marcos na tayo tayong Pilipinas ay hindi basta-basta uh, inaapi lang. Ang bansang Pilipinas ay may malaking plano, no? Hindi mababaw ang ating mga plano dito sa Pilipinas. pinatunayan 'yan ni presidente Bongbong Marcos na karespe-respeto ang bansang Pilipinas nung mag-speech siya sa entire uh, leaders diyan sa Apex uh, APEC CEO Summit, no? Talagang makikita mo na kagalang-galang si Presidente Bongbong Marcos at lahat ng leaders nakatutok sa kanya Nang kanyang mga sinabi talaga ay merong laman. Okay? Talagang pinatunayan ni Presidente Bongbong Marcos na ang Pilipinas is not a joke. Okay? So, sabi pa dito, huh? ni Paul Soriano na Filipinos dapat raw tayong ma-proud kay Presidente Bongbong Marcos. Tama naman. Dapat nga tayo ma-proud na meron tayong presidente na kagaya ni Presidente Bongbong Marcos, kagaya ni former President Duterte. Proud na proud tayo noon. Okay? So dapat tayo ma-proud, dapat tayo magpapasalamat, no? Because itong si PBBM ay representante uh, sa ating lahat bilang Pilipino. Okay? So, <laughs> excuse me, yung mga speeches ni Presidente Bongbong Marcos dyan sa APEC, lahat yan importante. It's a matter of communication sa lahat ng leader. Importante ang komunikasyon sa ating bansa na ma-deliver natin ang ano ang gusto ng bansang Pilipinas. Yan ang ibig ni Paul Soriano. Ngunit, meron pa rin mga alam niyo na, no? Meron pa rin nag uh, ayaw sa post ni Paul Soriano. Meron pa rin nagagalit na sabi nila, no? Marami raw nagugutom o oh, yung inflation rate, ganun ba? Yung mga sinasabi nila ba na kahit nga wala sa tingin nila yung mga alam niyo na, no? Kung sino yung mga galit na galit sa dito sila wala nang uh, para sa kanila wala nang mabuting nagawa itong presidente Bongbong Marcos natin alam naman de default na yan para sa kanila <laughs> oh ayo ito oh. oh. ito yung isang mga komentaryo ng mga uh, sumasakit yung dibdib hmm, na ayaw kay PBBM ito yung isang mga komento ha comment ito oh, ng post ni Paul Seriano sa Twitter oh. Oh, bitter na bitter ha. Ah, uh, to babasahin ko. Anong performance just because he is all over the place giving speeches? Performance metrics of presidents are economic metrics. Curbing inflation, peso value, unemployment rate, oh. GDP measures of the last 6 months. Huwag panay stage performance. Oh. <laughs> Hindi niya nagugustuhan yung ginagawa ni presidente Bongbong Marcos. Okay? Eh, sabi niya, unemployment rate raw tumataas, ganun, ganyan, peso value, mo, mo, walang basihan, walang... Uh, yung mga pinagsasabi nito is uh, uh, basta lang makapagsabi ng mga negative, walang uh, ebidensya, walang uh, dokumentong makapagsuporta. Alam nyo na, di ba? Presidente Bobo Marcos is doing... Well, para uunlad ang ating bansa. Ngunit ganito pa rin ng ibang mga tao. <laughs> nakakahiya, nakakahiya talaga. No? Wala, oo, oh. maintindihan ko na dito sila. Inirerespeto rin natin 'yan ang kanilang mga uh, ilang opinyon, kanang kanilang opinion No? Um, wala na. Parang kabayo 'yan eh, wala nang wala nang mabuting ano, nakita 'yan sa pamahalaan. Okay? So, para sa akin, good job pa rin ni Paul Soriano na in-express talaga niya. no, Sa walang uh, hindi, na, hindi na siya uh, hindi na niya pinansin yung mga nega na yan. Okay? So, ang masasabi ko sa inyo, yung mga bleeding hearts dyan, inggit lang kayo. Okay? Oh. Sige. Ano kayo? Batikos pa kayo? Ah... Uh, uh, puna lang kayo ng puna, okay? Kasi, hindi hindi naman, hindi naman kayo papansinin ni PBBM, eh. Focus na focus itong si Presidente Bong Marcos sa kanyang mga ginagawa. Okay? So, kayong mga audience ko dito, libre kayong mag-comment, mag-react. Kung hindi kayo sang-ayon sa akin, okay lang, mag-comment kayo dyan. Babasahin natin yan lahat. Kasi, demokrasya tayo. Open tayong lahat. Pwede akong magkamali. <clears throat> Pwede kayong magkamali. Pwede akong tama, no? So, open tayo dito. Comment, mag-react, babasahin natin yan. Okay? Let's move to our next topic. Itong si DOJ Rimulya. Na alam naman natin, um, itong si DOJ Rimulya, ito yung bagong update sa kanya. Um, nagpapamidya media na naman. <laughs> na alam. No, sabi niya kay General Bantag na oh, wag kang mag... Uh, wag kang sumagot dyan sa media harapin mo itong charges mo. Oh. sino ngayon ang laging nag-ano? Sino ngayon ang laging nagpamedya? <laughs> 'Di ba? Oh, itong si General Bantag, isa lang itong nagpamedya na nag-answer back sa mga akusasyon sa kanya. Ngayon, ito si DJ Jerry Mulya. halos araw-araw Oras-oras, media, Oh, ito yung bagong update kay Rimulya. D.O.J. Rimulya, may planong i ni presidente Bongbong Marcos no na tuluyan ng alisin sa pwesto itong si General Bantag bilang director general diyan sa BuCor o oh. isusulong raw niya sabihin niya kay PBBM na kasi itong si General Bantag suspended pa lang ito sa BuCor the di, uh, director general no suspended pa lang hindi pa yan totally inalis ni PBBM Ngunit itong si Rimulya, ito yung bang balita natin kay Rimulya na ano raw, sabihin niya kay PBBM na tuluyan ng alisin si General Bantag diyan sa Sabi ko sabi ko sa sarili ko no, malaki pa naman ang respeto ko dito kay DOJ Rimulya. Sabi ko sa sarili ko, grabe ito si DOJ Rimulya, ang kapal talaga ng mukha. <laughs> Hindi ka lang ba ano ka ba? Presidente ka ba? Hindi ka naman presidente di Rimulya. Hindi ka presidente ng Pilipinas. Hayaan mo si Presidente Bongbong Marcos na may sariling opinion dyan kung alisin ba niya totally itong si Bantag o hindi. Bright ang ating president. Ha? Marunong yan. Huwag mong turuan na alisin siya sa si Bantag. Okay? Marunong yan mag-analyze si PBBM. Okay? Sa akin naman, ang opinion ko dito, sana naman itong si Presidente Bongo Marcos ay hindi pumayag, hindi papayag pala, hindi papayag na alisin itong si General Bantag bilang DG ng Bucor. Okay? At uh, uh, Sir, President BBM, uh, nanawagan rin ang taong bayan na tingnan muna ng mabuti itong kalagayan, sitwasyon, investigasyon dito sa Percy Lapid with uh, General Bantag kasi baka may may ma-overlook um, tayo Mr. President no may kah, lahat ng Filipino, uh, uh, Pilipino no ay may respeto sa inyo Mr. President no kung meron man kayong mga intelligence diyan na makapagsabi no na mabigyan rin naman ng fair na uh, fair justice itong na sinapit ni General Bantag. Okay? Kasi ano eh, uh, unfair sa part ni General Bantag. No? Unfair kasi ano eh, masyadong yung kabilang party lang ang pinapanigan. Uh, masyadong kabilang party lang yung uh, pinakinggan. Okay? pakinggan rin natin ang side dito kay General Bantag. Hindi pa riyan yan, yan. In, inilahad lahat. Di ba? So, ayan. Uh, masasabi ko sa inyo, D.O.J. Jerry Mulya, eh, sir, as much as possible, wag mong i -pe personal itong pangyayari ito. Far out na far out na itong mga ginagawa mo. Yung mga hukay, yung mga kabayo, yung mga halas doon. Far out na far out na yun sa mga akusasyon nyo kay General Bantag tungkol dito, dito sa Percy Lapid. no Far out na. Ang taong bayon ay nasusuka na sa mga ganyan. Nasusuka na sa inyo. Kawaw Para sa akin, sir, kawawa ka, sir, kasi no, nire-respeto ka naman ng taong bayan noon. Ngayon, marami ng galit sa inyo. ba diba? Ako, hindi naman ako ganyan, no? Kahit itong may... Uh, siguro itong dalawa itong si Rimulya at si si uh, Bantag ay eh, meron silang galit sa isa't isa. Ngunit ako dito, wala akong papanigan sa kanila. Doon ako magre-react lang sa mga nangyari no? Wala naman akong pinapanigyan dito eh. Kasi si D.O.J. Remulya rin naman ay marami ring nagawa 'yan sa uh, sa atin sa Pilipinas noon, especially yung sa ABS-CBN, no? Pero parang sa sitwasyon na to uh, dito sa Percy Lapid eh parang wag niyong paglaruan ang inyong mga emosyon wag niyong gamitin ang inyong emosyon kung hindi gamitin natin ang rule of law gamitin natin ang batas natin para sa pag uh, husga dito sa pangyayari okay let the uh, hukuman uh, ombudsman Adil uh, deal with this one decision Wag na yung pa-media-media -media. No, korne. Ang korne na talaga ng media-media na yan. Okay? Hindi lang kay D.O.J. Jerry kundi kay pati na rin si Bantag. Iwas na kayo sa media-media. Kasuhan na kaagad. Uh, to may decision. Oh, follow the rule of law. Wala na tayong magagawa dyan. Okay? Just follow the rule of law. Re Respetuhin nyo ang batas natin. Yun lang. Uh, let's go with the law. No, huwag na tayong maraming satsat, -sat, maraming mga paninira sa media. Wala. Walang, walang ano yan. Okay? Kawawa ang biktima rito si Percy Lapid. Kawawa yung kanyang pamilya. Focus, sir. Sir Rimulia, focus on those things. No? Yung kay Percy Lapid lang. Huwag na yung... Kawawa na parang natatakpan na yung mga ano eh. No? Kung, sino man talaga yung may kagagawa nito, parang natatakpan na dahil marami ka nang ipinalabas na mga ano eh, mga mga controversy, mga issue. Okay? So kayo mga audience ko dito, libre kayong mag-comment, mag-react dito sa ginagawa ni D.O.J. Rimulya kay General Bantag. Okay? Sang-ayon ba kayo dito? Hmm? comment react babasahin natin yan and don't forget guys i like at i share itong video na ito para kakalat ito sa taong bayan and also uh, please subscribe please follow Don Mar TV para lagi kayong updated sa mga balita na sa sinubaybayan natin dito okay protektahan natin ang ating presidente Bongbong Marcos pati ang ating vice president Inday Sara Duterte mahalin natin ang Pilipinas see you in my next video have a great day Happy Sunday and God bless everyone.